27, last week na namin sa Philippines, so kailangan sulitin. So ngayon, maingay, dito yung mga classmates si Mama nung high school. So ito, tara, tingnan natin. Ayan. Ayun na. So wala nang magkakasakitan. Hello! Yay! Hi! Ayun mga kids. Grabe. Basta kayo 45 years siya eh. Batch 03 Wasakan session. Wasakan session, yan o. Ito sila. Hey fam. So, ako naman today meet ko naman yung friends ko, college friends ko dito sa Arellano sa Shatla Bar. Doon na yung iba. So, sumunod lang ako. Ayan, so dito na sa Shatla Bar sa Arellano. Doon lang sila Kim sa likod. So, actually dati hindi pa ganito yung tsura ngayon, maganda na. Alright, papasok. Pasok. One. Let's go. Ganda na yung tsura. Bangoy ba? Dati doon lang kami. So dito sila somewhere. Dito. Baka ito. I think they're here. Ito sila. Hi! Hi guys! Hi guys! Grabe ah! Ito, dito si Sheila, si Tep, Baka, Jordan and Fam, Marian nandito na rin. Para hindi kami nakita for so long. Kulang pa, wala pa yung pinakabunso namin si Mac. Nakakatawa kasi hindi kami nakita-kita ng for so long. Yan. Batch 07, Batch 07, Batch 07, BSN 14. Ha? Pa 06? Hindi, 05 pa nga eh. 05 pa nga dapat eh. Hindi, syempre, shifter tayo eh. Shifter tayo. Hindi counted pare, hindi counted. Dito na si Usher. Yeah. I think more than 1 decade pa na hindi nakita to si Usher, classmate namin. So happy na dito siya. Yeah, yes sir. Ayan, so medyo naka-ready na rin kami para sa party namin for today. Nag-iiyakan yung mga kids. Kasi parang ito na rin yung despedida party namin. Kasi last weekend na namin dito. So may konting handaan, tapos invite mga friends, family, syempre. So ito yung handa namin. So, mostly care of Mama Vivian. Thank you Mama Vivian. May lechon. Ayos pa ito. Gawa ni Mama V itong mga sarap. Woohoo! Tan and bulalo. Woohoo! Ayan, so andito na yung mga ibang guests. The other one. Yung ito bibili ko sa show yung the other one. Baby, Show this one also. Saudi, This one. Show Sabrina, and the this. kids. Ayan, pero marami pang dadating later. So, ito na yung pinipicturean ni Mama yung cake. Yay! Na pizza. Oh, yung pizza, Shing? Yung pizza ay magpababa na naman ito. Pambihira. Ano naman. Ayan, dito na ibang bisita. Dito si Brother McCoy, sila Josh, Jex. Dito na rin. Ito, pinapakain ko pa rin. Hi! Yes, sir. Dito na si B, Moring, and Breezy, Anika. Ito na. Ubus na namin yung banayad. Sunod na itong dala niya siya ng Buffalo Trace. Nakatakot to Nakatakot to pa. Let's go Okay ba, Uncle? Yes. Yes, sir. Yes. Parang Godfather Hindi, mamimiss ko to eh. Makinom lang kayo. Modern na, hindi na Yosef. Ano yan? May bilig-bilig pa. Ayan, so pumasok na kami dito sa loob. Si Nog, basag si Nog, yung susukaan. Umuwi na si paring Nog. Sana okay lang siya. So si Beef.
Ito yung bulalo beef. Ito. Yan. Yes, sir. Kantahan na kami dito. Yeah, baby. Madaya, yung pagpasok, mataas ka agad eh, no? Yes, sir. Take my hand. And that's it, guys. It's almost 5 in the morning. Kakauwi lang ng mga tropa. Kasi syempre, nag-enjoy na sinulit. Naubos yung boss ko, kakatawa at kakakanta. So, yung mga handa dito, siguro later na ayusin kasi natok na rin ako sobra. So, yun. Mamimiss ko yung ganito for sure. So, after maybe 2 years ulit bago makauwi. And so, yun. Happy. Good night, guys. Ayan, so dito na kami kay sa Ape. Nag-start na sila maglaro. Marami ng mga batang kahalo dito. Doon si Nico. So, nasan doon si Brojet. Talagang hindi nakalaro si Brojet. Wala pa sila beef. Sana pero maglaro sila. Baka masyado silang lasing. So, mag-ready muna ako at kailangan ko warm up. Kasi nakakatakot yung Achilles ko eh. Later. Dito na si Uncle Beef and Mark. What's up, bro? Yeah. Si Kai. May hawak siyang sariling bola. Hi, lap. Tapos ako naka-ready na rin pero mag-warm up na ako. Susunod na kami dito for sure. Later. Yeah. Good game, Beef. Hi, baby. Good game. So, same game. Naka 2 games. 1 win, 1 lose. Not bad. Feels good. Ay, si Uncle Sen sa taas, oh. Uncle Sen. Nakakatawa kapag laro ulit, pero syempre alalay pa rin ako dahil sa paa. Ay, after 4 years, tayo nakapaglaro. Ay, hindi pa. More. Kasi nag-pandemic pa eh. Damn. So, after 5-6 years, bago kami nakapaglaro ulit, nakakatawa. So, yeah. Peace lang and then uwi na. Okay, bye. Kaya, sabi bye. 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 Pandi Manila, nakakamiss yung amoy dito. Yung mga tenda nila. Tayo nga pandesal dun. Ate, yung small pandesal po, mga 20 pieces. Ilang po. And so nakabili na ako ng naka-withdraw na rin ako sa BPI. And then nakalimutan ko, kailangan ko rin pala bumili ng coffee. Tapos nakakatuwa kasi nga dito sa amin may bagong Starbucks. Ito, ang ganda pa rin Starbucks dito, lapit lang. So, and drive-thru tayo. Taas na sobrang gasolina, diesel 120 per liter. Tapos tataas na naman daw, I think sa in 2 days, tataas ng mga 11 pesos. Wild. Mapapakrudo na rin ako. Kasi grabe na. Ito, dito. Order lang tayo ng Starbucks. Later. Thank you po. Ayan, while sobrang haba ng pila sa BPI, punta kami din sa Robinsons Mall. Hi guys! Ayan, daming tao. Nakatuwa. So, hi love! Kami sa... saan tayo punta dito, love? Tingnan lang natin yung mga mangoes na pang pasalubong. Okay, mamili kami ng pasalubong. Ayan si Shing, marami nang dala. May dalang luggage, backpack, tsaka may pusa pa. Cute. Ayan, pipila na kami dito sa grocery store. I think yung mga kailangan. Ilan lang. Ganda rin tong cart nila, kahit mahirap itulak. Yan, alam ko. Ito kami ngayon sa
Monarch ulit, yung Amare. So, kain kami dito sa Ramen Shakudo. Yummy! Yun yung mga pagkain namin. Ano, Achi? Sarap? Yes! Order kami ulit. Masarap na masarap. Yeah! Isa si Kai. Ano, marinata ko pa niya, Kai. Hi! Outside? Kain muna tayo. Yummy food. Ayan, dito naman kami sa grocery ng City Mall. Mamili lang ng tubig kasi nakalimutan namin bumili ng tubig. At dagdagan pa ng konting items. And kasi pinalagyan ko ng battery yung lumang watches ko. Kaya dumaan na rin dito. Daming tao. Dati every Sunday pupunta ako dito para visit yung mga loved ones. Ngayon, nakakapanibago dahil ito si Alvin ang pinaka bago, hindi pa ako sanay na makikita siya dito. Dati every Sunday minsan kasama ko siya pumunta dito, visit yung kuya niya. Hi. Ayan, dito naman ako pumunta kay Apyong. Ngayon ko pa lang siya mag-visit ulit. Last time kasi hindi ako nakababa, yak na yak si Shing. Hanapin ko. Ito to. Pahal. Ay. Yeah, we're here sa house. Doon na kami. Ano na, 8 p.m. Let's see dad and mom eating with us. Sila, Tita Colings and Renzo's. Ayun si mama, sarap na kain. Hello po. Hi. Parang aquarium sa plastic. Parang Shay, water, come. Kaya ko yan ka. Water. What's that? Tinatry niyang gawa ng heart. Hey fam, so na-failed yung Korean barbecue namin kasi sobrang daming tao. Masyadong matagal. Kaya magmamanawag pa kami. So ubusan na kami ng time. So ang bagsak namin nito, magdadrive to na lang kami sa McDonald's. So yun, gawin na kami sa McDonald's ngayon. Ayun na, nag-order na kami. Hi! Order kami sa McDonald's. Order kasi. Regular lang, Coke lang po. Order kasi. Coke na lang pa. Tapos, dalawang order ng chicken with fries a la carte. Ay, pwede ba yung chicken with fries a la carte? Ay, chicken with fries. Magiging salo-salo order po. We're here. Dito kami sa Manawag. After long time. Ay, before kami punta sa USA nun, nagmanawag pa tayo nun, love eh. Ayan, lakad tayo. Tayo sa church. Want to go to church? Tayo sa church. Napapakarga ito sa pata. Dito ang bibili yung mga rosary and stuff. Okay. So, yung Manawag Church. Baka madaming tao ngayon. Kasi bukas yung Monday, Thursday. Yung bisita iglesia ka sigurado. Maraming tao bukas. Ayan. So, hi love. Hi. Hey guys. Hi. Ito yung Manawag Church. Hindi pa gano'ng kagrabing tao. So, ayos. Ayos yung timing namin. Hi. Hi. Ayan. So, dito kami sa loob ng Manawag Church. Hi. Ayan. Okay. Ishi and the Holy Spirit. Amen. So, pasok muna kami. Dito na kami sa may harap. Si Mama, praying. Nakakamiss dito. At least konting tao pa. Mamaya light kami ng candle doon. Dahayaan na to. Oops, come on. Love, light the candle. Oh, yeah, picture that. Wow! Ito si Lady of Manawag. Ayan tayo. Magki-picture tayo sa kanya. Ayun o, nice.
Light natin. Shing, baka ano ka ah. May nakabalik na kami sa Dagupan. Papagupit muna ako dito sa legendary barber ko, si Paring Gerald. Dito sa sa Classy na name ng shop nila eh. So, ito lang yun. May Dagupan. Ayun, doon sa Classy. Pasok tayo dun. Yo, pasok. Pool pala. Paps, toy. Buka mo na dyan. Just sit. Pare ko eh. Basta. Ayos, papagupit ulit tayo for light. Yes, sir. Thank you, Paps. Ayos. Okay, Papi. Ayos. See you. See you ulit. 2006. Yan, so it's dinner time. Dinner with the fam. Dito kami magdi-dinner sa Hagimu. Dito sa may Maluwad. Lapit lang sa amin. Dati maliit lang itong Hagimu. Ngayon, malaki na. Ganda oh. Ito, Food Dynasty, Chinese restaurant. Hindi pa rin nasubukan din. So dito kami sa Hagimu. Ganda dito, lalong lumaki, lalong gumanda. Nice. So long table. Kasi marami kami. Wala pa yung iba. Hey, Paul. Ayan, so ito yung ramen. Napakasarap ng itsura. Sigurado, masarap din ang lasa din si Ost, Mamshi, and si Shing, of course. I think kompleto na kami. Everyone is here na. Ayun. Saya, long table kami. Kompleto na mahal yung Di Sa pa? akin ang wala. Ay, Sa akin. kay Kim yung wala. Narito Kasi ako natin. nag-order, nakalimutan ko order. Hi, Papa. Say hi. Hi. Say hi, Shing. Ay, umuubo pa. And, tapos na, busog. Naglalaro na sila. Simot. Os? Busog? Busog. Yeah. Ayun na. Siguro bilog na rin kayo maya-maya. And then, not sure kung saan pa pupunta. Ayun. So next time. Hey fam, so ibabalik na to Fortuner niya Jadi ngayon. Kasama ko si Mama sa likod. Ito siya sa isang sakyan, convoy kami. Para sa kanya ako sasabay pagkabalik nito. Bilis ng ng time, parang kailan lang, kalarating lang namin. Tapos ngayon, pabalik na ulit kami bukas. Well, kailangan talaga kami bumalik. Kailangan ulit mag-back to work. At maraming bills. A lot of bills to pay. I hope makabalik kami maybe after 2 years. Huwag na muna sana 3 years, pero we don't know. Miss ko itong Dagupan na naman. Dagupan no? Yan. Nag-drive ako sa Dependencia Road. Marami pang na mga plan hindi nagawa kasi kulang yung time. Tapos hindi rin namin kasi may iwan si Shing ng matagal. Very clingy pa kasi siya eh. But maybe next na balik namin, mga 4 na siya or 5, mas better na. So, yun. Tara, balikin natin ito kala Beef.